Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na mahilig mangloko. Oo, B, pati sarili mo, niloloko mo. Yung sabi mo noon, from this moment on, this year, 2025, new me, new time. Pero hanggang ngayon, parang wala pa rin pagbabago. Kagaya na lang ni Alberto Villamor na isa rin sa mga laging nakikinig dito sa Love Radio. Mabuhay ka, sir. Yan yung mga bagay na hindi dapat binabago, di ba? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Marathoni. At kanina nga, pinag-uusapan natin, kung trip na trip mo mag-diet pero hanggang ngayon, wala na, Marathoni. It's the end of it. Lahat naman tinry ko Nag-intermittent fasting ka. Yung mga hindi ka kumakain ng 12, 14, 16 hours. Tinry mo rin mag-OMAD, yung 1 meal a day. Tapos tinry mo rin wag na umuwi ng bahay para hindi ka nakakaluto o nakakatikim ng masarap na luto ng misis mo. Pero wala pa rin nangyayari. Well, alam ko na, baka kailangan mo lang mag-bubble gum. Alam mo, may nakita ko, ni-research natin yan. Sabi ko, totoo ba na kapag ka nagbabubblegum ka, effective yan, lalo na kapag ka ikaw yung klase ng tao na mahilig ngumuya. At ni-research natin, Pagka-research natin, may epekto rin naman pala. Sabi sa ating research, kapag ka raw kumakain ka ng bubblegum, which, by the way, dapat sugar-free. Kang dyan. Pag daw kumakain ka ng bubble gum, niloloko mo yung utak mo na parang may nginunguya ka. Oo nga, So, minsan, pag may time na parang, shucks, kagaya nito, 4:32. Ito yung mga oras na masarap sana magmerienda. Pero tandaan mo, anong oras ka kumain ng tanghalian? Kakatapos mo lang, di ba? Bigla ka may naamoy na turon. Nung naamoy mo yung turon, sabi ko, Marathoni, gusto kong bilhin yung malutong yun may langka yun Hindi, baka gusto mo muna mag-bubble gum. Oo, ito kasi yung mga tipong nadidistract yung utak mo, lalo na kapag ka meron kang cravings. Diba? Hindi naman natin maiiwasan yan. Kahit ako, Diyos ko, kahit gustong-gusto ko mamayat agad, hindi nga ako magawang mamayat agad kasi grabe mga cravings natin. Siyempre, mahirap din. It takes a lot of discipline para makapagpapayat ka. Maraming mga pagpapakausap kay Lord ang kailangan mong gawin. At malaki rin ang kailangan mong focus at attention. Pero syempre, dun muna tayo sa basic part, di ba? Basic part kung saan, kung nagkikrave ka, baka tamang-tama, mag-bubblegum ka na. Wala akong pinopromote na bubblegum, anything sponsored, pero baka may nakakarinig na may-ari ng bubblegum ngayon. Saktong-sakto yan. Basta sugar-free, siya, bumili ka na muna ng bubblegum. Ay, teka lang, mahaba pa pala yung oras ko. Anyway, syempre, bukod din sa pagbabubblegum mo, minsan din ba kapag pumupunta kayo sa grocery, wag kang pupunta sa grocery nang gutom ka. Yan ang problema sa iyo Pupunta ka ng grocery, yung mga tipong sumasakit at kumukulo na yung tiyan mo. Pupunta ka lang sa grocery pagkatapos mong kumain. Tingnan mo yung difference Yung difference na bumili ka ng mga kinakailangan mo, mga pagkain sa palengke or whatsoever kung saan man yan, compared sa bumili ka ng busog ka. Ay nako kahit yung paborito mong chocolate, hindi mo mabibili. Kasi ang nasa utak mo, I am so full for today, we don't need that, and I am not going to eat that thing. Diba? Hindi pa naman imposibleng magbago. Ilang days pa ba? Around 30-something days before Christmas. So, saktong-sakto, diba? Isa sa mga pinakamagandang Christmas resolution. Huwag na natin paabutin ng New Year. Pag New Year, medyo nabawasan na dapat, diba? Ayan tingnan mo yung katabi mo. Yan, tingnan mo. Dati payat yan
Ayan, yung nasa likod mo. Ay, naku, dati ligawin yan. Ayun, naligaw. Naligaw sa kusina. Anyway, siya, bili ka na ng bubblegum dyan. Okay, babalik maya-maya lamang. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basta't kasama. Basic.